tawag dito, Bicol Express. Bicol Express na manghang. Yan. Isang tinggan tayong kanin. Kaya guys, samahan niyo ako. Gantakan natin to. Diba? Manghang. After na nagluto, sarap ng luto mo, manghang. Ito guys, puro sili ang hiniwa. Through the fire. Through the fire, guys. Sama. Naparami yung kain natin dito ah. Load ko to. Anghang. Super banget. Siyempre kumanghang, may tubig. Diba? Tubig. Hindi kaya. Diba? Tubig. Banat ulit. Ha? Kumakagat sa dila. Doon siya sa kumakapit sa dila mo. Yung anghang niya. Dating sa lalamunan mo, ang init. Pero mga ganun, sarap yung lasa niya. Umiinit sa tiyan. Ba? Init pa naman. Init pa naman ang panahon. Pawisan yung kalbo ko nito. Dami pa. Mainit. Through the fire.
Nakakatipid pala sa ulam. Guys. Ang hangan mo lang kahit masarap. Hindi ka agad mauubos. Kasi sa anghang talaga. Sarap na sarap ka na. Ganda pa ng pagkagawa ng sauce nyo. Diba? Yan oh. Nagmamantika yung sauce nyo. Diba? Yan. Ako isang ano pa. Isang biyahe pa.